Ito guys, itong connector na to sa plate light. Ito siya sa ilalim, dito siya nakakonect. So nabuksan ko na kasi ito kanina kaya nakatanggal na siya. So pagtanggal ng brake light, ito susungkitin nyo lang siya dito sa ilalim. Kita nyo. Ayan. Ito na to. Yan. Ikot nyo lang yan ng clockwise. Tapos wala nyo para matanggal. Sinigil ka kami. Kasi hilahin nyo lang itong bulb. Lalagyan nyo yung bulb. Pasok nyo lang ulit dito. Pag binalik nyo, ipasok nyo lang doon sa tapos counterclockwise para mag-lock. Same sa kabila.